Hi guys, welcome again to my channel. It's April 21 at papunta kami, nako 7 o'clock na. Papunta kami sa isang event ng Saulog Tagbilaran 2019. Itong kanilang activity today. Ayan, this one. City Government Night City Council for Culture and the Arts Dance Expo 2019. Saulog Tagbilaran Entertainment Park, Gallares Lot, fronting APC Compound, J.A. Clarin Street, Barangay Dao, Tagbilaran City. Ayan ang pupuntahan namin. Tingnan namin kung anong meron doon. Kasi this month marami talagang mga events ang Saulog. Hanggang May 5. Nakita nyo? Here. Oh, ang dami, puno ng mga aktibidades. Ito ay organized by Mayor Babayap. Grabe, ang dami niyang events scheduled. Look at that. Oh, see that. Oh, lalo na sa piyesta. Ang piyesta is May 1 and then hanggang May 5. Merong Saulog Tagbilaran Photo Exhibit. Ayan. Kaya punta tayo doon. Malapit na. This is Q Hotel. At ito yung corner ng yung Gallares Lot. Yan. Diyan yun. Saan tayo papasok? May papasukan dyan? Oh. Yan na yun. Okay. Tayo mag-park sa ICM. Walang parkingan doon eh. So madilim, walang ilaw. Ito yung ICM. Dito tayo pupunta sa likod. Yan. This is the location and this is the Godelio's Food House. Ayan oh. Nandito rin yung tuna terminal pagtawid at may barbecuehan din dito. May nagtitindang balut. Ang ganda. Bibo ka adyo dire. Oh my God, kabibo. Bibuha, oy. Kabibo gudiani, piyesta naman. Atmosphere nila, piyestang-piyesta na. Grabe na. No? Wow! Uy! Ang lamian na. Maduga pataan. Masyap-siyap ka na. Yeah. Ang sarap. Daming namimili guys. Wow. Ang daming kumakain sa talipapa. Dagan kayo. Agoy. Nagkasunog-sunog na. Wow. Wow. Ganda. Asan yung program? Saan ang program? Sa ulit. Diyan o? Dito na lang sana tayo. Hindi natin alam eh. Hindi ko alam. Okay lang. Teka lang muna. Hindi dito yung program ah. Saan daw yung program? Ay, karnabal naman ito. Baka doon sa loob. Baka doon eh. Oo. Hindi ko alam. Sana tinanong natin yung ngayon. Tanongin natin. Mamali natin mo ito. Ito dyan. Bala dyan. Wow. Grabe.